Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ako nga po pala, Sir PB, si Allen. Isa po sa masugid nyo ring taga-subaybay. Kasalukuyan po akong naninirahan ngayon dito sa Quezon City. May nais po kasi sana akong ibahaging kwento sa inyo. Ito ay karanasan ng Lolo Jesus ko. Bali tatay po siya ng papa ko. Mga tubong dadyangas po sila na ang pangunahing hanap buhay doon ay ang pangingisda. Kaya nga po ang papa ko ay hindi talaga sanay na kumain ng mga maliliit na uri ng isda dahil doon sa kanilang lugar ay talagang first class at malalaki ang mga isdang kanilang nahuhuli. Sila po noon ang may pinakamalaking bangka na pangisda, kaya masasabing kilala sila sa kanilang lugar. Minsan, nakatanggap kami ng telegrama na inabutan umano ng bagyo sila lolo sa laot at sa kasawiang palad ay tanging siya lang ang hindi natagpuan. Ang kanyang dalawang anak at 3 pang ibang kasama ay mga nakabalik sa kanila ng ligtas. Lumipas ang 3 araw at wala pa ring anumang palatandaan at indikasyon na kanila pang makikita si Lolo Jesus. Kaya nga ipinagtirik na siya ng kandila nila Lola. Ang papa ko naman ay tinanggap na rin ang katotohanang wala na ito. Pero nagulat na lamang kami nang makatanggap muli ng panibagong telegrama at sinasabing nakauwi na si Lolo Jesus doon sa kanila. Kaya sa tuwa pa nga ni Papa noon ay naganda pa ito sa bahay at minabuti niyang umuwi na muna kahit sandali sa kanila. Tutal naman ay matagal-tagal na panahon na rin hindi siya nakapagbabakasyon sa kanila. At iyon nga ang kanyang ginawa. Umuwi si Papa sa kanila. At pagbalik niya ng Maynila ay doon niya ikinuwento sa amin ang lahat ng nangyari kay Lolo Jesus. Magkukwento ni Papa at tubili pa umano magsabi si Lolo tungkol sa kanyang mga naranasan dahil sa iyon daw ang naging kapalit ng kanyang paglaya mula sa kanila. Kung sino ang mga ito na kanyang binabanggit ay malalaman po natin mamaya. Sa ngayon ay umpisahan natin mula sa pagkakawasak ng kanilang sasakyang pandagat nang abutan sila ng bagyo doon sa laot. Sinikap umano ni Lolo na panatilihin ang kanyang diwa at isipan na gising. Gamit ang lahat ng kanyang nalalaman bilang batikang maninisid at mangingisda ay pinilit niyang matukoy kung saan ang pinakamalapit na baybay. Pero napakadilim dahil nga sa sama ng panahon na wala ring tigil na bumubuhos ang malakas na ulan. Sabi pa ni Lolo Jesus, ang isa pang bagay na kanyang pinagbatayan na lamang ay yung kanyang kutob. Buti na nga lang rin daw at may tabla siyang nakapitan. Nung puntong halos wala na siyang lakas, ngunit malakas ang alon. Kaya nung sandaling iyon ay kanya na lamang ipinaubaya sa dagat ang kanyang kapalaran. Habang nakahilig ang ulo niya doon sa tabla, ay ipinikit niya ang kanyang mga mata. Hindi niya alam kung ilang oras na ang lumipas. Hindi na rin talaga siya nag-alala pa tungkol doon. Wala nang halaga sa kanya kung ano ng oras ng mga sandaling iyon. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon nang makaaninag siya ng liwanag.
at napansin niyang humupa na rin ang unos. Naging kalmado na ang dagat. At nang iangat niya ang kanyang ulo, ay nakakita siya ng isang dalampasigan. Kaya sa natitira niyang lakas ay kanyang ikinampay ang kamay papunta doon sa baybay. Bagaman wala na yung malakas na pagbuhos ng ulan, ay nananatili pa rin yung malakas na pag-ihip ng hangin. At kapansin-pansin iyon dahil na rin sa paghapay ng sanga ng mga punong kahoy. Wala siyang ibang nadala maliban sa kanyang panggancho ng isda. Humanap kaagad siya ng kanyang masisilungan. Nanginginig ng kanyang katawan dahil sa ginaw. Nanguha siya ng mga dahon ng nyog at iyon ang kanyang ginawang bubong at dingding. Naghanap din siya ng mga baging at siyang ginamit niyang panali. Kailangan niyang makagawa ng masisilungan upang makapagpatuyo at gagawa siya ng apoy para mainita naman ang kanyang katawan. Nang makaramdam siya ng gutom, ay nanguha siya ng buko at iyon na muna ang kanyang kinain. Sinubukan din niyang makahuli ng mga isdang naroon lang malapit sa dalampasigan, na matagumpay naman niyang nagawa dahil na rin sa malawak niyang kaalaman pagdating sa pangingisda. Kaya naisiguro na ni Lolo Jesus ang kanyang pagkain para sa gabi. Nakapagpadingas na rin siya ng apoy, kung kaya nabawasan na rin yung lamig na kanyang nararamdaman. Pero bigla na namang kumulimlim at di nagtagal ay bumuhos na naman ang isang malakas na ulan, hanggang sa tuluyan na namang dumilim ang buong kapaligiran. Kasabay nito ay biglang may naramdaman si Lolo Jesus. May ibang naroon maliban sa kanya. Kaya napasilip siya sa siwang ng dahon ng nyog na ginawa niyang dingding. Nung una ay halos wala siyang makita dahil sa madilim. Pero pinanatili lang niya ang kanyang mga mata sa kung saan niya narinig yung mga tunog na iyon. Ngunit hindi pa rin niya iyon maaninagan. Kaya dumampot siya ng isang sanga na mayroong apoy. At unti-unting tumambad sa kanya yung figura noong mga naglalaki ang baboy ramo at malaliyon sa laki ng mga aso. Kaya medyo kinabahan siya sa kanyang mga nakita. Naisip niya kasing malalagay siya sa panganib kapag sinunggaban siya ng mga ito. Nasabi niya sa sarili na pinamumugaran pala ng mga mababangis na hayop ang isla na iyon. Mabilis niyang dinampot yung kanyang panggancho ng isda. Iyon lang ang maaari niyang magamit na sandata laban sa mga ito kung sakali mang sugurin siya. At nakita niyang unti-unti pang lumapit ang mga ito. Kaya naalarma na siya, lalo na nang naroon na mismo ang mga ito sa harapan ng ginawa niyang silungan. Napatayo na siya, nahawak ang kanyang panggancho. Pero hindi niya iyon iniangat. Hindi siya gumalaw. Kanyang pinagmasdan ang mga hayop na nasa kanyang harapan. Pero alerto siya. Halos hindi siya kumurap. Napansin niya na tila ba may isip ang mga ito ng katulad sa tao, sapagkat tila pinapakiramdaman din siya ng mga ito. Kita niya iyon sa kanilang mga mata. Inoobserbahan siya ng mga hayop. Ilang minuto pa silang nanatili sa ganong posisyon, hanggang sa bigla na lang rin umalis ang mga ito. Kaya
Nakahinga na rin siya ng maluwag. Ipinasya niyang kumain na nang upang makapagpahinga. Maaga kasi siyang gigising kinabukasan para gumawa ng balsa. Susubukan niyang alamin kung saan siya napadpad at kung papalarin ay baka matukoy niya ang tamang direksyon pabalik sa kanila. Nang kasalukuyan na siyang nagpapahinga ay bigla naman siyang napamulat nang makarinig siya ng mga dahon at maliliit na sangang natatapakan. Mabilis siyang napaupo. Mayroong nasa paligid. Kung ano iyon ay hindi pa niya matyak. Hindi naman nagtagal at nalaman na rin kaagad niya kung sino yung lumilika ng mga tunog na iyon. Nang tumambad muli sa kanyang harapan yung mga hayop. Pero sa pagkakataong iyon ay may kasama na ang mga ito. 5 kalalakihan. Kaya medyo nagulat pa siya pagkat hindi niya inaasahan na mayroon palang naninirahan doon sa isla. Sabi ni Lolo Jesus, noon lang siya nakaramdam ng ganong katinding takot. Mas matindi pa sa takot na kanyang naramdaman nang abutan sila ng unos sa laot, na hindi rin niya matukoy kung anong lahi sila o tribo. Pero sabi umano ni Lolo, isa lang ang kanyang nasisiguro ng mga sandaling iyon, na sila ay hindi mga pangkaraniwan tao. Nanatili lang na nakatayo ang mga ito sa kanyang harapan. Kaya dahan-dahan na rin siyang tumayo. Sa paraan ng kanilang pagkakatitig ay tila nagtatanong ang mga ito kung bakit siya naroon sa kanilang teritoryo. Kaya sa malumanay na boses ay nagpaliwanag si Lolo. Sinabi niya sa kanila kung ano ang nangyari at siya ay dinala doon ng alon. Dagdag na saad pa niya, wala siyang masamang intensyon at gusto ng araw niyang lisanin ang lugar upang makauwi na sa kanilang tahanan. Tumangulang ang lalaki na parang ipinapahiwatig sa kanya na siya ay nauunawaan nito. Tumalikod na ito at ikinumpas ang kanyang kamay na siya ay pinapasunod. Kaya kahit nag-aatubili ay parang wala na rin siyang magagawa pa at pagpipilian ng mga sandaling iyon. Kaya sumunod na lang rin siya sa kanila. Mahigit kalahating kilometro din siguro ang kanilang nilakad bago nila narating ang kanilang destinasyon. Kaya naisip ni Lolo na malaki din pala yung isla. Pero muli siyang kinabahan nang makita niya ang mga nakasalang na naglalaki ang kawa. At naroon ang mga taong nakahilera na para bang inaabangan at hinihintay talaga ang kanilang pagdating. Nakakita rin siya ng 3 mahabang mesa na nakahanay din doon sa bandang gitna. Pero pilit niyang pinakalma ang sarili. Patuloy lang siyang nakiramdam. Nang bigla siyang makarinig ng mga malalakas na tunog ng pag-iyak ng mga baboy. Nang mapadako ang kanyang paningin kung saan nanggagaling yung tunog na iyon, ay nakita niya ang ilan pang mga kalalakihan na pinagtutulungang hilahin yung 2 malalaking baboy. Maya-maya pa ay muling tumahimik ang buong paligid nang kanila nang saksakin iyon. Nakita niyang sinasahod na nila ang dugo noon. Niyaya siya nung lalaki na maupo sa gilid ng isang mahabang mesa na nasa pinakagitna. At makaraan ang halos kalating oras ay nagsimula na maglapag ng mga lutong pagkain sa mesa. Dumagsa na bigla ang masasarap na pagkain. At nakita niya nag-umpisa ng sumaya ang mga tao. Kinausap siya ng lalaki
na sa palagay ni Lolo Jesus ay siyang tumatayong pinakapinuno ng mga ito. Sinabi nito sa kanya na kailangan rin umano nilang mabuhay. Kaya napaisip si Lolo sa mga sinabi nito. Kaya muli siyang kinabahan, pero nanatili lang siyang tahimik. Kanya pang pinakinggan ang mga sasabihin nito. Pagpapatuloy ng lalaki, kailangan daw na mabuhay at magpatuloy ang kanilang lahi. Ikinumpas ng lalaki ang kanyang kamay at lumapit ang isang binatilyo. At sa kanyang harapan ay kitang-kita niya kung paano ito nagpalit ng kanyang anyo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan, na ang buong akala ni Lolo Jesus ay kanilang mga alaga, yung mga naglalaki ang aso at baboy. Yun pala ay sila rin mismo iyon. Kaya naitanong niya kaagad yung tungkol sa baboy na kanilang kinatay. Natawa yung lalaki at sinabing iyon ay talagang alaga nila. Pagkat hindi umano sila kumakain ng kanilang kauri, lalo pa at kaanak, biglang bumilis ang pagkalabog ng dibdib ni Lolo Jesus. Naisip niya kasi na ang ibig bang sabihin ng kanyang kaharap ay kakainin na nila siya, pagkat hindi nila siya kauri at hindi rin kaanak. Naisip niya na iyon ba ay pagpapahiwatig na sa kanya. Nanatawang muli ang lalaki dahil sa nalata pala nito ang bigla niyang pamumutla. Kaya sinabi nito sa kanya na mga aswang nga sila pero hindi kumakain ng tao. Kaya maaari na raw siyang kumalma. Pero mayroon daw itong nais na ipakiusap, na nagtaka si Lolo Jesus kung ano iyon. Muling kumaway yung matandang lalaki at lumapit ang tatlong babae. Ipinakilala niya sila kay Lolo Jesus at sinabing kanya silang mga anak. At nais daw nito na kanya silang sipingang lahat, nang sa ganun umano ay makapagpatuloy ang kanilang lahi, pagkat silang lahat na mga naroon ay magkakamag-anak at hindi nila maatim na sipingan ang kanilang katugo. Sa ganung paraan daw, kapag naglakihan, ang maaring bunga ng gagawin niyang pagsiping sa kanila kahit paano ay nahaluan na ng ibang dugo. Sabi pa ng kanilang pinuno ay tatanawin niya umanong isang malaking utang na loob yun kung kanya siyang mapagbibigyan, at kanila siyang tutulungan makauwi sa kanila, sa kondisyong hindi niya umano ipapaalam sa kahit na sino ang ukol sa kanilang pag-iral doon sa isla, pagkat nais umano nilang mamuhay ng payapa at malayo sa anumang uri ng kaguluhan. Pumayag si Lolo Jesus at matapos kumain ay kanyang sinipingan ang tatlong anak na dalaga nito buong magdamag. Tinupad naman ng matandang lalaki ang kanyang ipinangako kay Lolo Jesus. Pinahiram niya siya ng bangka at itinuro din ang tamang direksyon pauwi sa kanila. Yun nga lang ay hindi nagawang mailihim ni Lolo ang mga nangyari sa kanya sa isla na iyon, dahil na rin sa pag-uusisa ng kanyang mag-anak at ni Papa. Pero hindi naman niya binanggit kung saan banda matatagpuan ang isla na iyon. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Evelyn. Gusto ko lang po ikwento yung mga naranasan ko sa aming probinsya. Ang una kong karanasan ay naganap nung kasalukuyan pa akong nag-aaral sa elementarya.
Sa probinsya po kasi namin, Sir Bibi, ay malayo ang paaralan. Talagang nagtsatsaga kami noon na maglakad araw-araw. Lakad sa pagpasok. Tapos, ganun din sa pag-uwi. Kapag tag-init, ay mas mainam pa para sa amin. Dahil sanay naman kami sa init. Mas mahirap para sa amin kapag umuulan. Dahil sa maputik ang daan at madulas. Naranasan ko nga noong pumasok ng paaralan na puno ng putik ang aking damit pagkat nadulas ako sa daan. Minsan, nang pauwi na ako galing sa paaralan, ay napagkatuan namin ng kaklase kong si Mina. Nagulatin at takutin yung isa pa naming kamag-aral na si Ruben. Kaya nagmadali kami at nagtago sa gilid ng daan. Medyo padilim na nung mga oras na iyon. At para mas lalo itong magulat at matakot, ay naisipan naming doon ito mismo tambangan sa may malaking puno ng balete na sinasabing mayroong nagpapakita. Makaraan ang ilang minuto naming paghihintay, ay natanaw na namin siyang paparating. Kaya naghanda na kami ni Mina. Nang malapit na ito sa puno ng balete at tatapat na sa amin, ay bigla na lang naramdaman kong parang namanhid ang buong katawan, na para bang nagtayuan yung aking mga buhok. Kakaiba po talaga yung pakiramdam na iyon, na nang mapalingon ako sa aming likuran, ay tila kami ni Mina ang nagulat sa aming nakita at agad na napatalon sabay takbo. Dahil kitang-kita namin ang isang tao na nasa aming likuran, na walang ulo at nakadamit pari ito nung sinaunang panahon. Pag-uwi ko sa bahay, pagkakita ng nanay ko sa akin, ay agad ako nitong tinanong kung ano raw ba ang nangyari sa akin at kung bakit putlang-putla ako. Sinabi ko sa kanya na aming nakita yung sinasabing pare na pugot ang ulo doon sa may balete. Bago kami maghapunan nung gabing iyon, ay talaga namang inapoy na ako ng lagnat. Dahil na rin siguro sa matinding takot na aking naramdaman. Ang sunod ko namang naranasan ay nung makakita ako ng isang pares ng paa na katulad sa kalabaw. Yung paaralan kasi namin ay yari lang sa pawid, na yung ibabang bahagi ay kawayan na ipinakong palang. Kaya kapag may naglalakad sa gilid noon, ay makikita mong talaga. Malapit na kami noong magtanghalian. Tinatapos na lang namin yung ipinapakopya sa pisara, nang mapasulyap ako sa aking gilid. Nang makita ko yung pares ng paa, lalo ba ko iyong ipinagtaka? Pagkat bakit dalawa lang ang inaasahan ko na makita, kung iyon man ay hayop, di sinsanay dalawang pares na mga paa. Kung kaya, kinilabutan ako. Tinawag ko pa nga noon ang pansin ni Mina at aking itinuro sa kanya yung nakita. Pero bigla na lang iyong nawala. Ngunit sigurado ako sa aking sarili na totoo ang nakita ko, na hindi iyon isang guni-guni lang. Kinahapunan, nung papauwi na kami
ay nararamdaman kong parang may sumusunod sa amin ni Mina. Pero ang hinala ko nung una ay baka isa lang sa mga kaklase namin na gustong manakot. Ganun kasi yung usong biruan sa amin noon. Pero habang tumatagal ay iba na ang nararamdaman ko. Kinukutoban na ako ng hindi maganda. At muli kong naramdaman na parang nagtayuan yung aking mga buhok. Kinilabutan ako. Di nagtagal ay napatunayan ko na hindi nga isang guni-guni yung nakita ko doon sa aming paaralan. Dahil muli kong nakita sa may gilid namin yung pares ng paa na iyon na katulad sa kalabaw. At napasigaw na kami kapwa ni Mina nang makita naming hinawi nito yung makapal na halaman at bumungad sa amin yung itsura ng nilalang. Mayroon itong katawan ng tulad sa tao, pero ulo ng kagaya sa kabayo. Na mali pala ako nang isipin kong paa iyon ng kalabaw. Dahil isa pala iyong tikbalang, sabi ng mga magulang ko. Napatakbo kami ni Mina noon sa sobrang takot. Pero hindi naman kami na sinundan pa ng tikbalang. Dahil siguradong madali niya kaming maaabutan. Sabi ng tatay ko nang akin iyong ikwento sa kanya ay hindi naman nananakit ang mga ito. Mga mapagbiro lang, buting araw at hindi kami nito iniligaw. Ang huling karanasan po na aking ibabahagi ay nung minsan akong sumama doon sa aming taniman. Wala kaming pasok noon sa paaralan, kaya naisipan kong sumama sa aking mga magulang. Habang yung iba ko namang kapatid ang siyang naiwan sa aming bahay. Nagbaon na kami noon ng aming pananghalian. Dahil malayo sa bahay yung aming taniman. Nung padilim na nung araw na iyon, habang naghahanda na ang mga magulang ko upang umuwi, ay naroon naman ako sa labas nung aming kubong pahingahan o yung tinatawag sa amin na payag. Nang makakita ako ng isang burador. Yan po ang tawag sa amin ng saranggola. Sa tuwa ko, dahil bihira akong makakita noon, ay tinawag ko pa sila nanay at tatay na gusto kong ipakita yung saranggola na nasa itaas ng payag namin. Si tatay lang ang lumabas noon dahil abala pa si nanay. Na nagulat pa ako nang pagtingala ni tatay ay sinabi niya sa aking pumasok na kaagad sa kubo na may pag-aalala sa boses niya. At nang makapasok na ako ay sinabi niyang hindi umano saranggola yung aking nakita, kundi isang wakwak. Iyan po yung tawag at uri ng aswang na mayroon sa amin. Nakita kong kinuha na kaagad ni tatay yung kanyang itak at hinugot iyon mula sa lalagyan nito. Ang problema ay walang pintuan yung payag na iyon, kaya nakaramdam ako ng matinding takot. Naisip ko kasi na baka pasukin kami ng aswang. At di nga nagtagal ay nakarinig kami na mayroong dumapo na parang isang malaking ibon doon sa may puno na malapit sa aming payag. Sumigaw kaagad ang tatay ko noon at sinabing hindi kami natatakot sa kanya. Binalaan din ito ni tatay at sinabihang subukan lang umano nito pumasok
nang malaman niya at makita ang hinahanap. Kasabay ng pagsigaw na yun ni tatay, ay naririnig naming patuloy lang itong humuhuni sa labas. Pero sa kabilang direksyon ng gagaling yung tunog. Nang iniisip namin ay dapat dun sa puno kung saan yun tumapo. Pero sabi ni tatay ay mapanlin lang daw talaga ang mga ito. Maya-maya ay isang malakas na tunog ang aming narinig. Nahalata mong mayroong tumalon. Kaya naisip naming nanaog na iyon at wala na doon sa may puno. At nakarinig kami ng isang malakas at nakakakilabot na pag-atungal ng katulad sa isang mabangis na hayop. Nabigla iyong nasundan ng mga ingay na mayahalin tulad sa dalawang malalaking hayop na nag-aaway. At nang silipin namin iyon, ay nakita kong muli yung pares ng mga paa. At nang iangat ko yung aking pagkakatitig doon, ay hindi nga ako nagkamali. Naroon yung tikbalang. At nasaksihan namin kung paano sila magpambuno ng wakwak na nagsitalsikan at umangat sa hangin yung mga alikabok. Hindi kami makapaniwala ng mga magulang ko na makakasaksi kami ng ganong uri ng tagpo. Hindi nagtagal yung sagupaan na iyon na napakabilis ng mga pangyayari. Sa isang iglap ay naglaho yung aswang na parang bula at hindi kinaya yung lakas ng tikbalang. Simula po noon ay lagi ko nang nararamdaman yung tikbalang na umaali-aligid sa akin. Wala naman akong lakas ng loob na harapin dahil natatakot pa rin ako. Hinayaan ko lang siya. Total naman ay wala naman itong ginagawang masama sa akin. Minsan ay nararamdaman ko pa nga na nagpapapansin din ito, na gumagawa ng iba't ibang kaparaanan upang makapagparamdam. Natigil lang iyon nung magpa-Maynila na ako. Nung nasa Maynila ako, kapag may pagkakataon na aking nakakausap ang mga magulang, ay tinatanong ko sila kung nagpaparamdam pa ba yung tikbalang. Sabi nila sa akin ay hindi na. At nang bumalik ako sa amin para magbakasyon, ay 2 na ang aking anak at kasama ko noon ang aking asawa. Hindi ko na nga ito naramdaman pa. Kaya napapaisip ako pagka minsan kung nasaan na kaya ito o kung buhay pa. Kahit paano po kasi ay nakakamiss din at naaalala ko siya, lalong-lalo na yung ginawa niyang pagtatanggol sa amin nung gabing iyon nang puntiryahin kami ng wakwak. Gusto ko sanang ibahagi yung kwentong nalalaman ko. Ito ay base sa pagsasalaysay ng lolo ko. Nangyari ito mga dekada 70 sa lalawigan ng nanay ko. Naging matunog at matagal itong naging usap-usapan doon sa kanilang probinsya. Tungkol ito sa isa nilang kababaryo na matagal na nilang pinaghihinalaang aswang. Ito ay si Mangkulas. Madalas kasi na mawala ang mga alaga nilang hayop noon. Nang iba pa nga ay natatagpo ang patay at wasak ang mga katawan. Kaya si Mangkulas ang kanilang pinaghinalaan ay minsan na kasi itong nakitang kinain ang alaga niyang sisiw.
Noon ay pawang mga hayop lamang nila ang kadalasang napipinsala. Pero habang lumalaon ay lumalala ang problema nilang iyon. Lalo na nang magsimula ng magkasakit ang ilan sa mga taga roon ng biglaan, na sinasabi ng kanilang mga kaanak na bago magkasakit ang kanilang mga mahal sa buhay ay nararamdaman nilang mayroong umaali-aligid sa kanilang bahay. Ang kaso ay wala naman silang sapat na katibayan para patunayan yung kanilang mga sinasabi laban kay Mang Kulas. Kaya para sa ilan, nananatili lamang iyong mga haka-haka hanggat hindi ito napapatunayan. Pero ang masaklap, kapag hindi naagapan yung mga kababaryo nilang bigla ang nagkakasakit, ay talagang nauuwi iyon sa pagkamatay. Kaya ang karamihan sa kanila ay nagpupuyos na sa galit, lalo na yung mga naulila. Dumating pa nga umano sa punto na sa loob ng isang buwan ay hindi maaaring walang mamamatay na taga sa kanila. Isa lang ang pinagkakatiwalaan nilang manggagamot noon sa kanilang lugar. At sinabi mismo nito na mayroon nga raw aswang sa kanilang baryo. At ito ang may kagagawan ng lahat ng iyon. Minsan, isang batang babae ang biglaang nagkasakit. At ilang araw lang ang binilang, tulad ng iba, ay namatay din ito. Hindi matanggap ng mga magulang ng bata ang maagang pagpanaw ng kanilang anak. Masayahing bata pa naman ito at mabait. Kaya matinding galit at sobrang sama ng loob, lalo na ng tatay nito. Pagkukwento pa ng mga magulang ng bata, bago magkasakit ang kanilang anak, ay may nararamdaman silang mayroong dumadapo sa isang puno na malapit sa kanilang bahay. Nangyayari ito tuwing mag-umpisa ng dumilim. Pero hindi nila inakala na aswang iyon, dahil kaiba sa mga naririnig nilang kwento ang ginagawang paghuni nito. Naluba nilang pinagsisiyan iyon dahil sa naging kampante sila. Noon nila nalaman na may kakayahan pala ang mga itong manggaya at magpanggap na katulad ng mga karaniwang hayop na nasa kapaligiran. Ang huling natatandaan umano nila, ayon na rin mismo sa pagkukwento nung tatay ng bata, ay nagising umano siya isang madaling araw nang marinig ang tila pagdaing ng kanilang anak, at naramdaman niyang mayroong nasa silong ng kanilang bahay, na nang kanya iyong usisain ay napag-alaman niyang isa pala iyong baboy. Pero dahil sa marami naman sa kanila na taga roon ang nag-aalaga ng baboy, kaya hindi niya iyon binigyan ng ibayong pansin. Ang nasa isip niya ay baka pag-aari ito ng isa sa kanilang mga kababaryo at nakawala lang. Kaya kanila na lamang inasikaso ang kanilang anak at nilapatan ng pangunang lunas ang pananakit ng tiyan nito. Hindi nila akalaing iyon na pala yung huling pamamaraan ng aswang na gagawin sa kanilang anak para matagumpay nitong maisagawa ang maitim na balak. Ayon pa kay Lolo, habang ikinukwento ito sa kanila nung tatay nung bata, ay talagang naluluha ito dahil sa tindi ng sama ng loob, at ramdam nila na gusto talaga nitong makaganti upang bigyang katarungan ang pagkamatay ng kanyang anak.
Makaraan ang ilang araw, matapos na mailibing ang bata, ay madalas na nilang nakikita yung tatay nito na may nakasukbit na itak at may dalang bagakay na nag-aabang sa mga pinaghihinalaan nitong lugar na maaaring daanan nung aswang. Sabi ni Lolo, nang minsan niyang makita ito ay huminto siyang sandali at nakipag-usap. Tinanong niya ito kung mayroon ba siyang pinaghihinalaan na siyang maaaring gumawa sa kanilang anak ng ganon. Sumagot ang lalaki at sinabing alam na raw ni Lolo kung sino ang maaaring gumawa noon, dahil isa lang naman umano ang pinaghihinalaang aswang sa kanilang lugar. Agad namang naunawaan ni Lolo kung sino ang tinutukoy nito. Kaya kanyang iminungkahi sa kanya na wag na lang muna niyang ipakita yung kanyang galit sa pamamagitan ng pag-aabang na may mga dalang armas. Sabi ni Lolo, kahit mahirap ay kailangan na lang niya munang tanggapin ang pagkawala ng kanyang anak. Bagay na hindi naman agad sinang-ayunan nung kababaryo niya. Pero nagpatuloy pa rin daw si Lolo noon at ipinaliwanag sa kanya ang ibig niyang sabihin, maging yung gusto niyang mangyari. Kanyang sinabi sa tatay ng bata na si Mang Ador na may naisip kasi siyang paraan. Kanila umanong yayayain sa isang inuman si Mang Kulas na kanilang pinaghihinalaan. Palalabasin nila na mayroong okasyon. Kaya ipinaliwanag niya kay Mang Ador na paanong sasama iyon kung nakikitang may balak na kagad siyang masama. Dahil sa mga sinabi na iyon ni Lolo, ay naliwanagan si Mang Ador at naunawaan kung bakit gusto ni Lolo na wag na muna siya magpakita ng galit. Sa halip ay kanyang ipakita na kanya nang natanggap ang pagkawala ng kanilang anak. Kaya matapos na magkaunawaan ay kanilang pinlanong mabuti ang gagawin. Kinausap nila ang iba pa nilang kababaryo na malapit sa kanila at may galit din kay Mang Kulas. Maging yung nag-iisang manggagamot sa kanilang lugar na kanilang pinagtitiwalaan ay kanila ding sinabihan, dahil naisip nilang malaki ang maitutulong nito sa kanilang gagawin. Pagkat marami itong nalalaman pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa mga di pangkaraniwan at kababalagan. Napagkasunduan nila na kanila nang wawakasan yung mga ginagawa nitong pagkakalat ng lagim sa kanilang lugar. Kanila na itong kikitilin. Sumang-ayon naman ang lahat ng kanilang mga kinausap at malinaw sa kanila yung magiging papel ng bawat isa. Nagkaisa din sila na kapag kanilang naipagtagumpay yung plano ay walang sino mga amin sa kanila. Kaya bago matapos yung kanilang pag-uusap ay nagtakda sila ng araw kung kailan nila iyon isasagawa. Bago sumapit yung itinakda nilang araw ay pinunta ni Lolo si Mang Kulas at kanya itong sinabihan ukol sa magaganap na okasyon na kanya rin itong inimbitahan. Hindi naman naging mahirap para kay Lolo na gampanan yung kanyang papel, dahil sa pumayag naman ito kagad. Ni hindi nga siya nagdalawang salita, nakabaliktaran sa kanyang inaasahan, dahil ang buong akala niya ay tatanggi pa ito, dahil sa alam din naman ni Mang Kulas na mainit ang maraming kababaryo nila sa kanya. Pero iyon nga ang nangyari, pumayag naman kaagad ito.
Pero bago sila naghiwalay, ay nagtanong pa ito kay Lolo kung sino-sino raw ang mga pupunta doon at dadalo. Sinabi ni Lolo na halos lahat ay pupunta doon. Muling nagtanong sa kanya si Mang Kulas kung pati ba raw yung manggagamot sa kanilang lugar ay pupunta. Na ikinabigla naman iyon ni Lolo. Hindi niya inaasahan na magtatanong ng ganon si Mang Kulas sa kanya. Pansamantala siyang natigilan at hindi kaagad nakasagot. Naisip niya kasi na baka alam na nito ang kanilang balak. Pero sumagot pa rin si Lolo at sinabing oo, dahil halos lahat naman ay inimbitahan. Na ang tanging narinig na lang raw niya na isinagot sa kanya ni Mang Kulas ay sige, pupunta ako. Sabi ni Lolo, pag-aamin niya, kinabahan siya noong mga sandaling iyon. Makaraan ang 2 araw, maaga pa ay pumunta na si Lolo doon sa pagdarausan ng handaan. Iyon na yung itinakda nilang araw para sa katapusan ni Mang Kulas. Wawakasan na nila ang kasamaan nito. Kung kaya hindi sila nang hinayang na maghanda talaga ng marami. Nag-ambagan sila sa kanilang ihahanda sa okasyong gawa-gawa lang nila. Maaga siyang pumunta para tumulong sa pagkakatay. Ang mga 1:00 na ng hapon at nang marami na silang naluto, ay nagpasya na si Lolo. Napuntahan na si Mang Kulas para sunduin. Nakita niya rin kasi na isa-isa na nagdaratingan ang iba pa nilang kababaryo, na ang ilan sa mga ito ay walang kaalam-alam sa kanilang plano. Gagawin nila iyon sa loob mismo ng bahay nila Mang Ador kapag naroon na sila at magkakaharap na sa inuman. Pagdating ni Lolo sa bahay nila Mang Kulas, ay naabutan niya itong nakahanda na rin at isinasara na yung bintana ng kanyang bahay. Nag-iisa lang itong namumuhay. Ang alam ng marami sa kanila ay nag-iisang apo ito nung namayapang matanda na kanilang kababaryo na si Aling Pasing. Nasimula nang mamatay yung matanda ay si Mang Kulas na ang nag-asikaso ng lupang iniwan nito. Nang maayos ng lahat, ay magkasama na silang nagpunta doon sa handaan. Naging kaswal lang ang lahat at hindi mo mahalata na may binabalak sila para kay Mang Kulas. Matapos magkainan ay nagkayaan na sila na pumasok sa bahay upang doon mag-inuman. Sa tingin pa lang ay nagkakaunawa na silang lahat na naroon sa loob ng bahay. Sabi ni Lolo nung sandaling iyon ay ang lakas umano ng pagkalabog ng kanyang dibdib. Nakakakaba umano yung bawat tagpo ng mga oras na iyon, lalo na nung makalimang ikot. Iyon kasi yung palatandaan nila. Pero bigla ay yung nabago ng kaunti. Nang bago tagay ni Mang Kulas yung inumin na nasa kanyang harapan, ay pinansin nito yung itak ni Lolo. Sabi ni Mang Kulas, kanina pa raw niya ito napansin nung siya ay sunduin ni Lolo. At kanina pa rin daw niya gustong makita kung gaano ito kaganda at katalas. Hindi naman nila binigyan ng gaanong pansin yung mga sinabi na iyon ni Mang Kulas, at kanilang pinagbigyan ang hiling nito na makita iyon. Dahil talagang pansinin ang itak ni Lolo. Maganda kasi ang puluhan nito na mayroon pang mga ugip. Kaya bago iyon hugutin ni Lolo mula sa kanyang lalagyan, ay minsan pa silang nagkatinginan
ng kanyang mga kasamang naroon. Pero nagulat sila sa mga sumunod na nangyari. Hindi talaga nila inaasahan iyon. Napakabilis ng mga pangyayari. Nakita na lang nilang biglang tumayo si Mang Kulas at walang sabi-sabing tinaga yung manggagamot. Humugot na rin ng itak yung ibang mga kasama ni Lolo, pero mayroong biglang inilabas si Mang Kulas mula sa kanyang bulsa. Isa iyong botelya na may langis at nakita pa nilang kumukulo iyon. At bigla iyong umawas. Nang tanggalin ni Mang Kulas yung takip nito, sinabi niyang nagkakamali umano sila Lolo na siya ang kanilang pinaghihinalaan at sinasabing aswang. Dahil ang totoong aswang umano ay yung manggagamot. At nakita nga nilang naging mabalasik ang mukha nito. Na halos maputol na ang kanyang liig, ay nagawa pa rin itong makapagmura at sinabihang hayop umano si Mang Kulas. Nagulantang ang lahat ng mga naroon. Sabi pa ni Mang Kulas ay kanya raw itataya ang buhay kung kanilang pakakawalan pa yung manggagamot. Kahit na ganun na ang kalagayan nito, ay magagawa pa rin umano nitong mabuhay. At totoo ngang nagagawa pa nitong makatayo habang sinusuportahan ang kanyang ulo, na kahit patuloy nang umaagos ang mga dugo nito. Nakakakilabot yung pangitain na iyon, sabi pa ng lolo ko. At nagawa pa umanong magwala ng manggagamot. Nahuhugutin pa sana nito ang kanyang itak. Pero naging maagap na si Mang Kulas na matapos itaga sa lupa ang itak ni Lolo, ay kanya na iyong pinasundan. Tuluyan nang naputol ang leeg nito at halos magkasabay na bumagsak sa lupa ang ulo at walang buhay nitong katawan. Nung huli ay nalaman nilang natunugan na umano ni Mang Kulas ang kanilang plano, pero nakipagsapalaran pa rin siya upang sa wakas ay matapos na yung ipinaparatang sa kanya, kahit pa nga lupa iyong delikado. Kaya sinamantala na rin niya yung pagkakataon na tinanggap niya yung imbitasyon ni Lolo. Wala namang naghabol sa manggagamot dahil tulad ni Mang Kulas ay solo lang ito sa buhay. Ngunit hindi kagaya ni Mang Kulas na kahit paano ay alam nila ang pinagmulan. Yung manggagamot ay wala silang anumang ideya. May nagsasabi na taga-Dueñas raw ito, pero isa ang sigurado, hindi malinaw sa kanila kung saan ito nagmula. Na noon nga lang rin nila napag-isip-isip kung paano nga ba yun napunta sa kanilang lugar. Sabi ni Lolo ay basta nakita na lang nila ito doon isang araw at nakisalamuha, na mula noon ay naging karaniwang figura na lang rin sa kanilang lugar. Ako nga po pala si Orlan, pero kilala din ako bilang Ben doon sa amin. Isa po akong OFW. Nais ko lang po sanang ibahagi yung naging karanasan ko. Nangyari po ito nung minsan magbakasyon ako sa lugar ng nanay ko. Doon po sa Samar, taong 2016. Bali malapit po kasi ako sa mga kamag-anak niya, lalong-lalo na sa kanyang kapatid na si Lolo Manoy. Chewing ko ito pero nakasanayan ko na natawagin ito ng Lolo Manoy. Malayo at talagang nakakapagod ang naging biyahe ko. Dahil sa Maribeles, Bataan pa ako nang galing. Nais ko silang sorpresahin noon. Kaya hindi ko talaga ipinaalam
na uuwi ako. Nang dumating ako doon ay paggabi na. Medyo binilisan ko ang aking paglalakad dahil sa ayaw kong abutan ako ng gabi sa daan. Kahit noon kasi ay may naririnig na akong mga kwento tungkol sa mga aswang. Medyo may kalayuan pa naman ang kanila Lolo Manoy mula sa highway. Kaya nang sinimulan ko na ang paglalakad ay halos hindi na ako nagpahinga pa. Tagaktak talaga ang pawis ko. Kahit na wala ng araw noong mga oras na iyon. Nang nangangalahati na ako, ay may naramdaman akong parang may sumusunod sa akin. Kaya, panay ang lingon ko sa aking likuran habang naglalakad. Maging sa magkaabila kong tagiliran ay panay din ang tingin ko. Naging mapagmatsyag ako. Nang unti-unti nang kumakalat yung dilim, ay kinuha ko na ang aking cellphone at binuksan ang flashlight. Yun lang ang tanging pangilaw ko. Hanggang sa matanaw ko na ang isang bahay sa unahan. Iyon na ang bahay nila Lolo Manoy. Kaya sumigla akong bigla. May pagmamadali kong tinahakandaan papunta doon. Nang bigla na lang may humarang sa daraanan ko. Kaya nagulat talaga ako. At hindi ko na nagawang may hakbang pa ang aking mga paa. Isa iyong napakalaking baboy na kulay itim. Kung tutuusin, ay hindi naman talaga ako dapat na matakot. Dahil pamilyar ako sa mga native na baboy doon. Pero noong mga sandaling iyon, ay kakaiba talaga ang aking naramdaman. May kung ano na nagsasabi talaga sa akin na iyon ay hindi pangkaraniwan. At tuminto pa ito mismo sa gitna ng daan. At biglang tumingin sa akin. Idagdag pa na nagtatayuan din yung mga balahibo nito sa may gawing batok. At matindi ang paglalaway nito. Nanatili lang ako sa aking kinatatayuan noon, sir. Para kasing aatakihin ako nito kapag gumalaw pa ako. Kaya pinakiramdaman ko lang muna. Kahit na matinding takot na noon ang nararamdaman ko. Ngunit lubang di ko inaasahan ang mga sumunod na pangyayari. Nakarinig ako ng mga tunog. Hindi lang pala iisa ang baboy na iyon. At dahan-dahan silang natipon sa gitna ng daan. Na nakapagtatakang lahat ng mga ito ay sa akin nakatingin. Kung kaya, nung mismong puntong iyon, ay alam kong hindi talaga karaniwang baboy ang mga iyon. Sa sobrang takot na naramdaman ko, ay napapikit na lamang ako at napabulalas na mga katagang Diyos ko. Ilang segundo ang lumipas nang mapansin kong wala namang nangyari na kung ano sa akin, ay dahan-dahan ko nang iminulat yung aking mga mata. At nagtaka ako kung saan na nagpunta ang mga ito. Wala na sila. Pero hindi ko man lang namalayan ang kanilang pag-alis. Hindi man lang ako nakarinig ng anumang ingay o kahit kaunting kaluskos. Nanatili pa ako ng ilang sandali sa aking kinatatayuan at nagpasalamat. Dahil sa walang nangyaring masama sa akin. Nang magpatuloy na ako sa paglalakad, ay mabilis ko nang tinahak yung daan. Dala na rin ng matinding takot, kung kaya nagmadali na talaga ako. Hanggang sa makarinig akong muli ng mga tunog. Sa pagkakataong iyon naman, ay malinaw sa akin kung sa anong uri ng hayop nagmumula yung tunog na iyon. At di nga ako nagkamali. Pagkat humarang naman sa daraanan ko ay isang malaking aso na kulay itim din. Na tulad sa baboy ay namumula rin ang mga mata nito.
at nakataas din ang mga balahibo sa gawin nitong batok. Na matindi rin ang paglalaway nito. Humarang ito sa daraanan ko na nakaangil. Ilang sandali pa ay biglang dumating isa-isa yung mga baboy. Kung kaya, nagsimula na namang kumabog yung dibdib ko. Nung mga sandaling iyon ay parang nawalan na ako ng pag-asa. Naisip kong marahil ay mapapahamak na ako nung oras na iyon. Hindi ko matagalan yung pagtitig sa kanila. Tuluyan na akong binalot ng matinding takot. Gusto ko noong sumigaw para humingi ng tulong, pero walang lumalabas na boses sa bibig ko. At nang subukan kong iangat yung cellphone na hawak ko, ay nakapagtatakang hindi ko na rin maigalaw yung aking braso at kamay. Pati yung aking mga paa ay naramdaman kong bigla itong nanigas. Kaya muli na lamang akong pumikit. Parang hihimatay na ako sa sobrang kaba nung mga sandaling iyon. Hanggang sa makarinig ako ng tinig at sinabing ano raw ang ginagawa ko sa lugar na iyon. Pero hindi iyon sa Tagalog sinalita kundi sa Waray. Kaya bigla akong nagmulat ng aking mga mata at tumambad sa akin ang isang matandang babae na may hawak pang tungkod. At di ko na nakita yung malaking aso, pero yung mga baboy ay naroon pa rin. Gusto ko sanang sagutin yung kanyang tanong, pero tanging mata lang ang naigagalaw ko. Wala pa ring boses na lumalabas sa akin. Muli itong nagsalita at sinabing umalis raw ako sa kanilang lugar, pagkat ayaw nilang mayroong ibang tao na pumupunta doon. Nang marinig ko iyon ay napaisip ako, pagkat ang buong akala ko ay iyon na yung bahay nila Lolo Manoy. Pero lumalabas, base na rin sa mga sinasabi ng matanda, ay hindi pala iyon. Na mali pala ako ng daan, at yung napuntahan ko pala ay nayon ng mga aswang. Bilang panghuli ay sinabi pa sa akin ng matanda na bumalik na ako kung ayaw kong tuluyang makatay nila. At nang ikilos ko na ang aking mga paa, ay nagawa ko nang maigalaw ang mga ito. Mabilis kong tinahak ang daan pabalik. Naisip kong bumalik na mismo doon sa highway at magpasundo na sa kanila Lolo Manoy. Nang nasa highway na ako, ay tinawagan ko na ang pinsan kong si Celia, anak ito ni Lolo Manoy. Nang kanya akong tanungin kung nasaan ako, ay nagulat pa siya nang sabihin kong nasa highway ako at naroon na sa probinsya. Kaya kahit paano ay nagawa ko pa rin namang masurpresa sila. Narinig kong pati si Lolo Manoy ay nagulat nang malamang umuwi ako. Pero may pag-aalala sa kanyang tinig. Hinintay ko sila sa gilid ng malaking daan. Habang naroon ako ay naramdaman kong parang nanghihina ako. Nagsimula na ring manakit yung ulo ko, maging yung aking sikmura, hanggang sa tuluyan na akong magsuka. Ang akala ko nung una ay dala lamang iyon ng matinding takot na naranasan ko. Pero nang dumating na sila Lolo Manoy, ay doon ko nalaman na kagagawan pala iyon ng mga aswang. Buti na lang at marunong si Lolo Manoy. Isa kasi itong manggagamot. Kanya akong pinahira ng langis at may iniusal. Unti-unting bumuti ang pakiramdam ko. Pagdating namin sa kanilang bahay, ay sinabi nila sa akin na buti at yun lang ang ginawa ng mga aswang at hindi ako nilapa. Kung nagkataon daw, ay wala silang kaalam-alam na ganun na ang nangyari sa akin.
sapagkat wala nga akong sinabihan na ako ay uuwi. Ang buong akala ko ay tapos na yung aking kalbaryo. Pero nung mga madaling araw, habang natutulog kami, ay bigla akong nagising sa lakas ng pagkalabog sa bubungan. Para iyong malaking bato na inihagi sa bubong dahil sa sobrang lakas. Napabalikwas talaga ako at naalimpungatan. Di nagtagal ay narinig ko na ang boses ni Lolo Manoy at nung asawa ni Celia na si Erning. Parang mayroon silang kaaway. Narinig kong lumabas ng bahay si Lolo Manoy at may sinisigawan ito doon sa bubong. Kung sa Tagalog pa ay sinabi nito na wala na naman daw magawang matino ang mga wakwak at napili pa umano ang kanyang anak na aswangin. Kasalukuyang kasing buntis noon si Celia. 6 na buwan na ang kanyang ipinagdadalang tao at malaki na ang kanyang tiyan. Narinig kong parang mayroong tumakbo doon sa may bubong na nagmamadali at biglang tumalon. Dinig ko pa nga ang lakas noon nung bumagsak sa lupa at nagkaroon pa ng habulan. Muli kong narinig na sumigaw si Lolo Manoy at sinabing traidor umano ang mga ito. Nang pumasok na ito sa bahay ay nalaman kong makailang ulit na pala silang ginagambala ng mga aswang dahil gustong kunin si Celia at yung ipinagbubuntis nito. Ilang beses pang naulit yung mga ganong tagpo hanggang sa magpasya na si Lolo Manoy nalagyan ng patibong yung mga inaakala niyang madalas na dinadapuan ng mga ito. At isang gabi ay mayroong nahuli. Hindi na talaga nagawang makaalis pa nung isang aswang na nagbalak kay Celia. Nasa tansya nila ay ito rin yung bumibisita ng mga nagdaan. Nang maabutan namin ito, ay wala itong anumang saplot sa katawan at nangingintab. Nasaan yung tao na at ang baho ng amoy nito? Panay ang pagmamakaawa niya kay Lolo Manoy. Nakiusap ito na pagbigyan pa siya at nangakong hindi na uulitin pa. Sinabi rin nito na gaganti umano siya ng kabutihan kay Lolo Manoy at maging sa pamilya nito. Basta palayain lamang siya. Naawa naman sila Celia, kaya kinumbinsi nila Celia at Erning si Lolo Manoy na pakawalan na lang at sa tingin naman daw nila ay tapat ito sa kanyang mga sinabi. Kaya pumayag naman si Lolo Manoy. Di nagtagal ay may dumating pa na 2 at nagulat ako nang sumulpot mula sa madilim na bahagi sa likod bahay nila Lolo Manoy yung isang matandang babae at isang lalaki. Di ako maaaring magkamali. Yun yung matandang babae na nakita ko at kumausap sa akin. Nilapitan nito yung lalaking nahuli nila Lolo Manoy. Tumingin ito sa amin sandali at nagpasalamat bago sila tuluyang nagpaalam. Mula po noon hanggang babalik na ako ng Maynila ay hindi na kami ginambala pa kahit na minsan ng mga aswang. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.